Okay, our daily updates for today, number 1, yung construction. So, panoorin nyo na lang. So, andito ngayon ako sa construction site, sa bago nating lilipatan na office. At alam ko marami sa inyo hindi pa nakakita. And ang ginagawa namin ngayon dito is actually, I'm trying to visualize what the entire place would look like. Hindi siya madali kasi I'm really thinking of a lot of things in consideration, lalo na yung iba't ibang grupo, tapos how to maximize the space, how to make sure everything will be utilized. Tapos pinoproblema pa namin yung deadline ng mga plano, layout, tsaka mga permit pa sa munisipyo. So, wala lang sa design aspect, pero pati sa compliance aspect, masakit din siya sa ulo. And yun, so, ngayon, ngayon, karamihan dito ay still under, demolition. So makikita nyo, ang dami pang kalat dyan, sangkaterba yung kalat pa. And ang objective muna ngayon would be, habang sinisimula yung demolition, kailangan meron na rin akong plano. Kailangan makapagsimula na ako ng flooring, tsaka ceiling, tsaka electrical by this week or next week. Kasi napakamahal po ng renta dito. So hopefully, by tomorrow or by the next day, meron na kami medyo malinis sa plano para ipakita sa inyo. So, dalawang part to. May isang part kasi dito sa kabila na it will be production area dito. So, ito yung itsura niya. Ito, iniisip ko na maging production area. So, hanggang dun sa dulo, all the way hanggang dun sa bintana. So, that will be the production area. Yung ceiling, tingnan niyo yung ceiling. So yung ceiling, ang balak ko gawin dyan, parang industrial ang effect. So kung nakapunta ka na sa Project Pi o yung mga bagong Starbucks, parang very open yung ceiling, yun din yung isang kokopyahan natin. At ang challenge na lang dito kung ano yung layout ng mga lamesa, pwesto, space allocation, so lahat yun problema. And then sa kabila, ang pinag-isipan ko kung dito ang legal, doon would be a multi-purpose hall or area. Dito yung mga admin sa gilid. Dito ilalagay yung mga admin sa gilid. At yun. Tapos kung ano yung overall theme. Tapos ito, dito lalabas kasi yung mga, yung mga visitors o yung mga papasok. That would be the entrance. So kung makikita nyo, dito, pagpasok dito, meron dito, hindi ko alam kung yan na yun eh. Ito, parang maliit na hallway. So ito, parang maliit na hallway yan. Yan, parang maliit na hallway. Tapos ito, parang may glass dito. Pero nakikita nung pumasok na mayroong mga tables dyan or conference area. Parang isa dito, isang malaki dito sa side na to, isang malaki dito sa side na to. Nakuha nyo? Tapos that would be production. So gusto ko i-reserve yung mga bintana. It's either corner offices na mga big time sa office. Malamang hindi ako yun, malamang yun yung mga big time sa office. Tapos mga conference rooms, mga meeting rooms, and yung mga sides would be the admin area. So that's the overall vision. And tingnan natin kung ano itsura na to. The more it unfolds every time that we progress. So yun lang. Okay, nakita nyo na. And yung pangalawa, nagkaroon kami ng, siguro for the longest time, ngayon lang ata, nag-ano ba ako before? Basta ngayon lang ako ulit final panel evaluation sa mga 30 days trainees natin. So kanina, 2. 8. Oh, ibig sabihin nag-giveaway eh. Paul, mag-giveaway ka ba kay Sok? Tanggap ko naman yung 8, sir. Kasi Ito sabihin mo sa kanya. Okay tayo sa 8. 7. Oh, so 7. ganyan talaga ang relasyon. Minsan kailangan nyo rin talaga mag-giveaway nung isa. Kasi nauna na kanina si Paul, nag-giveaway si Paul. Yan ito maganda example ng ideal relationship. So, Kung pwede ko siyang bigyan ng 10, Paul, bibigyan ko siya ng 10. Kasi alam ko naman sa lahat ng naging trainees mo sa IT, siya lang talaga yung sumabay sa talagang empleyado na kahit hanggang alas 12 ng gabi, hindi siya uuwi pag hindi natapos yung trabaho. Alam mo, Sok, mag-stick pa rin ako sa 8. Kasi Di na daw siya kailangan pa rin natin papaka-under. ng room for improvement.
perfect score, baka hindi na siya mag-pursue na magpagaling palalo. O, ano nga yung masasabi mo? O yan, sige. Okay, alam mo Paul, yung grade niya na yan yung grade niya sa first 30 days niya. So, ibig sabihin pala, kung laging may room for improvement sa simula, hindi siya pwedeng kahit sino dito, hindi pwedeng bigyan ng 10. Oh, batuhan na, final grade. Anong grade? Final Anong grade. grade? O, Sok, ano grade mo? 10. 10. O, Paul. 10 sabi ni Sok. Tingnan natin kung magiging kung magiging ano to. Hindi to batayan ng 8 at 10 ni batayan to na under ba siya o hindi. Tingnan natin kung mananaig ba talaga ang babae sa lalaki. At makikita natin kung talaga bang under the saya to si Paul. 8 pa rin ako. Ayaw niya. Hindi tayo makakabante. Hindi, pero sa akin, 8 pa rin ako. Pero may point din naman si Socorro. So, Kasi sa lahat ng trainee, siya lang yung nag-position proficiency sa Excel na medyo nadikdik pa ni Sir Ian. So, ano? Ano? Sabihin mo. 10. So, Wala si Paul. hindi yung applicant yung thumbs down. Si Paul. Siya. Natural reaction ng mga babae. Pag nakuha nila yung gusto nila, pag may mga simpleng pwede pagbigyan nila lalaki, pagbibigyan nila, pero sisiguraduhin nila, nakuha nila yung malaking bagay na napagbigyan sila. Tapos, para siyempre, pampalubag loob doon sa lalaki, magbibigyan nila sa malilit na bagay. So, akala nung lalaki, parang nakalamang siya, pero sa loob-loob ng babae, sabi niya, nauto ka rin. Akala mo nakuha mo gusto mo, hindi. Ako yung nakakuha ng gusto ko. Ikaw, parang nagsettle ka na lang sa mga maliliit na tira-tira. Nakakaawa ka naman. So yung lalaki naman, pag naglalakad sa feeling niya, parang nasusunod siya. Pero sa totoo lang, yung babae sa likuran niya, gwagit. So, ganun talaga. Ganun talaga, Tawag ba ako ni Nicole? Sandali, Both passed. Isa sa IT support and another one for a new agent for Pag-ibig. Pangatlo, we're discussing now all the upcoming programs na parating for October, November, and December. Amazing Race, cosplay, and then of course the team leaders that will go to China, Hong Kong, and Macau. And yung mga Christmas parties natin sa Manila, sa branches, tsaka sa tsaka yung Leaders Night. So ang daming happening within the next coming months. Hinahabol pa namin construction, so everybody's very busy. So make sure busy rin kayo lahat. So yun lang, that's the update for today. Okay, so kamusta kayo dyan sa Pilipinas? Ito ulit si Ian Madrid para magbigay sa inyo ng isang life tip of the day. At ang life tip of the day ko para sa inyo ay huwag ka hihingi ng payo sa isang taong ayaw mo makipagpalitan ng pwesto sa buhay. So para sa akin, you always ask advice sa mga tao, siguro sa kabaliktaran nun, para mas maintindihan nyo, you get an advice sa mga tao na gusto mo makipagpalitan ng pwesto dahil baka mas maganda yung pwesto nila sa buhay o baka yung hinihingi mo sa kanilang advice kung nasan man sila sa buhay ngayon ay mas kaangkop-angkop sa sitwasyon mo kumpara sa mas kaangkop-angkop ang sitwasyon nila kumpara sa sitwasyon mo. Okay? Naintindihan mo ba? So ulitin ko yun. Never get an advice from someone you don't want to trade places with. In Tagalog, huwag ka hingi ng payo sa isang tao na ayaw mo makipagpalitan ng pwesto sa buhay. Malinaw? Okay, so dito ako sa isang archaeological site sa Moray, Peru. And itong ipapakita ko sa inyo is a very controversial archaeological site dahil sabi nila ginagamit nila ng mga Incans for rice or for entertainment purposes. Pero ang ibang theory na sinasabi ng mga conspiracy theorists ay posibleng ito yung mga unang structure na ginawa ng mga ancient advanced civilization para gamitin siya as a satellite dish para makipag-communicate sa ibang planeta.
Okay, so maraming salamat. This is Ian Madrid para sa life tip of the day. So maraming salamat. Bye-bye. Peace.